para sa mga mahilig sa maming. What's up mga esprens? Welcome to my vlog. Kamusta kayo dyan? Ayos pa tayo dyan? Susubukan nating mag-customize ng sapatos sa website ng Nike PH. Dati sa pagkakaalam ko, Nike ID yung tawag sa kanya. Kaso parang hindi siya available sa Philippines noon. Pero ngayon, Nike by yun na. At alam ko, pwede ka nang mag-customize ng sapatos mo kahit nasa Philippines ka at ma-deliver na rin sa'yo yun within 3 to 4 weeks. Ayos, di ba? So, umpisahan na natin mga esprens. First step natin mga esprens. Punta ka dun sa browser na mapagkakatiwalaan mo. Yung subok mo na. Para sa akin, dito tayo sa Google Chrome. I-type mo lang yung address, Nike Philippines. Okay. Hanapin mo yung Nike PH na website. Click mo yon. Customize. Dun sa customize, pwedeng Nike by you, by sport, or icons. Dun muna tayo sa men's department. Ayan, lalabas yung mga available na shoes. Air Max, pang basketball, football. Ayan, marami pa. Blazer, pang skateboard, mga Air Maxes, Air Force 1, Presto, Janoski pang skateboard, may Lebron pa. So, balik tayo dito sa Air Max 1. Ito yung i-customize natin. Ayan. Blue, yellow, and white. So, ito yung pinaka-canvas natin na uumpisahan natin i-customize. Dito tayo sa inspiration. Okay. Click mo to. Up. Yan. Customize. Loading. So, umpisa niyan. Doon tayo sa base. Yun ang una nating papalitan ng kulay. So, base tayo. Ang ating kulay ay sail. Pwede. Or black. Mas okay ito. Dito tayo sa black. Parang black talaga. Check. Punta tayo sa quarter na panel. Okay. Ano pa yung magandang kulay? Sail or black tayo? Ayun, black. Pwede. Try natin yung black din para maganda. Check. Siyempre dun tayo sa swoosh pagkatapos. Hindi. Mudguard muna. Mudguard tayo. Ito magandang kulay sa mudguard. Since black-black na yung taas natin, contrast iyon. Ito magic flamingo para sa mga mahilig sa mamink. Okay. Check mo yan. Okay. Pwede. Ganda yung kulay, Tapos, punta tayo sa swoosh. Ito yung isa sa talagang maganda i-customize yung swoosh mo para kakaiba. Same natin yung kulay. Tapos, lipat tayo sa lining. Ayan. Para consistent yung kulay, gawin natin black. Check. Check mo yan. Okay. So, para sa next ay yung laces naman. Maganda. Try natin black. Lipat tayo ng view para mas matanaw natin yung lace. Try natin yung sail. Pwede. Magic flamingo. Black. Doon tayo sa sail. Mukhang para mag-pop naman yung laces niya. Lagyan natin sail. Okay. Check mo yan. Doon tayo sa eyelets naman. So ito parang pinaka-accent to Madalas hindi naman nalalagyan ng lace to. So accent natin. Magic flamingo. Bagay. Check. Lipat tayo sa midsole. Black. White kaya. Di bagay. Doon tayo sa sail na lang. Sail. Check. Lipat naman tayo sa airbag. Papalitan din pala yung kulay nito para sa Air Max. So, try natin magic flamingo. Ibagay. Black. Pwede.
Stick tayo sa black. Lipat tayo sa midfoot outsole. Okay, black. Oops, black tayo mga espren. Lipat tayo ngayon sa outsole. Siyempre dahil black yung midsole, black na rin natin yung outsole natin para consistent. Okay. Ngayon para i-customize talaga to, lagyan natin ng text. 1 of 1 talaga yung L, E, X. Okay? Para sa left part, no shoes. And then try para sa right part, T-R-Y. Let's try. Okay, tingnan natin. Palitan natin yung kulay ng stitching. Gawin natin magic flamingo. Check mo yan. Ayos. Okay. Tingnan natin yung mga view niya sa iba't ibang angle. Panalo. Ganda yung kulay niya. Unique. Hindi siya yung typical na nare-release sa GR. Click mo yung done. Ayan. So, tapos na espren yung pag-customize mo sa sapatos mo. Yan yung iba't ibang view ng shoes na ikaw ang yung custom. Pag gusto mo na siya, gusto mo siyang bilhin or i-check out, piliin mo yung gender, kunin mo yung size mo, which for me, size 10. Okay? Add to bag. Parang online shopping lang na typical, add to cart, para ma-purchase natin yung kinrate natin na sapatos. So, check out. Nandito yung price. Loading. So, meron tayong delivery and handling fee na 500 pesos. So, total of 7,245. 6,745 yung halaga ng mismong shoes Air Max 1 na kinostomize natin. So, pag sure ka na, guest check out tayo. Pwedeng member check out kung member ka. Ako kasi wala akong account dito sa Nike. Ayan. Guest check out tayo. Ayan. Shipping details. Lagay mo yung name mo, address mo, yung specific na address hanggang barangay mo, street mo, para makarating sa'yo ng maayos yung sapatos mo. Ayan, yung total kasama yung shipping and handling fee. After mo ma-accomplish lahat yun, proceed mo lang hanggang matapos mo yung payment para pag nakuha mo na yung successful transaction, sigurado ka na darating sa'yo after 3 to 4 weeks yung 1 of 1 na Nike by You na sapatos mo. Ayos mga espren. Panalo yun. So yun mga espren, nakapag-customize tayo ngayon ng 1 of 1. As in limited. Ikaw lang yung meron ng sapatos na yun pag na-receive mo yun. Kasi panigurado, dun pa lang sa initials na nilagay mo, malamang wala na talagang ibang magkakaroon nun. At saka yung colorway na gusto mo, kung ano yung nasa isip mo, basta available yung kulay dun sa website, may lalagay mo siya. Ayos, di ba? So sana nag-enjoy kayo mga esprens sa vlog natin ngayon. Kita-kits sa next vlog mga esprens.